Okay, live sa atong studio may higala ang atong higala. Davao-based nga atong higalang analyst si Sir Ver Bermudez sa Tribune News Davao o sa London Times. Sir Ver, maayong buntag nimo sir. Good morning. Ayong buntag, Radyo Man John, maayong buntag sa tanang naminaw, advance Merry Christmas. Salamat, Igawas sir. na si Joe Marichan. 112 days na to sir. Pero pildi man ang gila sir. Oo, pero Sige lang. daog man ta sa China. Ah, Sa ako gani, untag, ipusta na lang ang West Philippine Sea pa. Ah. Para human ang Surya ba? one win, 4 losses. Ah. Pero okay na to sir. Okay na, okay na. Sige. Pero karong buntag mangutan ta ni Sir Ber kini siya sige maginig aninaw sa atong palibot. What do we make out of the president's price ceiling sa bugas sir? Should we trust nga mauna ni ang solution o asa ta mo lugar? Of course, ang sigurong attitude natin dyan is hopeful that it will be implemented. Kinsa may digli gusto na 41. manaog ang presyo sa bugas. So 45 per kilo. But that sounds too good to be true. Because when you buy today, you buy it at 55, 60 pesos Sus, or Ginoo. 65 pesos. Ala. So but the implementation will be tomorrow. So I do not know what kind of trick is in the bag of the president to impose a price ceiling of 45 pesos per kilo. Do you see sir kanang kung sa gasolina mohatag yutag fuel subsidy, should we give now a retailer retailer's subsidy? Maganda pakinggan but that's difficult to implement unless Oo. bibigay mo lang tong Wala. token na tagaan mo 5,000. Pero ang gistoryahan dito, dili 5,000. Kaya pag binawasan mo ng 10 pesos per kilo ang bugas, kunya na maligya ka for example ng 100 kilos per that's about 1,000 already di ba? So every day yan ang losses mo kung small retailer ka. But if you're a big store of rice, dako ang gistoryahan dire. Okay, long term sir, long term. What should be the approach? Kita outsider looking in, unsaon nato? Our rice situation has become too complicated, Radyo Manjun. Kaya dapat talaga, kung gusto mo na ma-stabilize ang prices mo, dapat may sarili kang rice industry. Rice industry. The problem is our rice production is going down each time, each Ala. year. Okay. So we are import dependent. And you cannot control the prices of imported goods. So malaki pa ang influence dyan ng dollar because you buy rice, terms of dollar. musaka ang dollar, musaka po ang bugas, musaka po ang gasolina. Mao na yung problema. So, it will take time for us to solve this problem. But the real solution is really self-sufficiency. Self-sufficiency. Dili ni masaligan ning magsigil ang taog at raid sa mga warehouse, etc. etc. Hindi ko maintindihan bakit natin kailangan mag-raid sa warehouse Because dapat mayroon tayong consistent na monitoring diyan. I do not know what is the system. Gamiton lang nimo ka ng mga marites kanang mag-report na gitago diha na bugas, dapat solve na yung problema na yan So, dapat din, siguro kailangan mag-report ng inventory ang mga warehouses sa Department of Agriculture. When you are caught stocking rice that is not the same according to your reported inventory, automatic na dapat ang violation yan. Bakit nila ginagawang mahirap? Hindi to shabu Ang shabu ilagay mo sa bulsa, tago na. Lagay mo sa bag, tago na. Ito, makikita This is mo. rice, daghan na. So bakit hindi nila makita yan? Okay. Sige sir. Na ako'y last 2 questions sa unahan. So standby lang ta. Straight. Okay. Kauban gyapon nato si Sir Ver Bermudez. Last 2 questions ko nimo sir. Mangutana lang ko nimo sir, unsay dating para nimo sa Senate hearing karon sa budget, labi na nga ang Office of the President sa security pa lang sir, 445% increase na for the OBP. Malaki ang problema natin dyan, Radyo Manjun. Kasi dapat kasi ang Kongreso, ang trabaho nila, check and balance. They are there to cut the budget of the executive. Labi na ka ng nasobrahan na, labi na malaki ang problema natin ngayon sa budget natin, sa pondo. Na nabubuhay tayo sa utang ang gobyerno ng Pilipinas. Pero ang nangyayari, parang sila pa ang taga-depensa ng budget ng executive. Hindi yan magandang sign. Hindi yan masusolve ang problema. Kung sakaling umaabuso executive, hindi sila matatakot umabuso kasi dinidepensahan sila ng mga dapat taga-check sa kanila. Okay, last point sir. From gikan sa mga nagpadayon karon nga mga hearing sa Senado, budget and everything, where do you see we are proceeding?
labi na sa mga prioritization. Ang pinag-uusapan na lang dyan kasi talaga kung ilan ang mapupunta sa distrito ng mga mambabatas. Hindi na pinag-uusapan talaga kung ano yung direction ng budget. Although kung titignan mo yung budget, it's no different from the budget the previous year. It's the same amount of services. Nag-iiba-iba lang yata dyan yung mga privileges and perks ng matataas na official. Kasama na dyan yung confidential funds, kasama na dyan yung mga project allocation. Ayaw na nila tawagin pork barrel but it's the same. So yung mga pet projects nila, sinisiguro lang nila na mapondohan. Pero at the end of the day, sila may nagunit sa kanang kwatser at sa sir, they can cut. Diba? That is the role of Congress. Kaya nga ginawa ang Congress. Kaya nga pag inabolish ang Congress, tinatawag mong dictatorship. Kaya sila nilagay dyan precisely to check the executive. But you look at the budget hearing today, kung chine-check pa ba nila o nandyan sila para ipagtanggol yung interest ng executive department. Are you hopeful, sir, in the next few months? Or until the end of this administration? I am actually afraid. Because kailan ito matatapos, kung ano ba ang makakapagpatapos dito. Hala. Okay. Sige, sir. Atong hulaton, sir, pagkauman sa budget hearing, and then we'll talk again. Salamat, Sir Ber. Thank you, sir. Maraming salamat, Radyo Manjun. Maraming salamat, DXDC, ang number 1. Bata pa ako, number 1 na ito. Matanda na ako ngayon. At salamat po sa lahat ng nakikinig. Salamat, sir. Thank you for your kind words, sir. Na maka-inspire po na mo nga pagpadayon sa gihapon. Salamat, Sir Ber Bermudez, sa Tribune News Davao, o London Times, mga bayan.